Okay, sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayong man ti nga napuluan ni tatang mo kano. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang manong name. Kadadaman ang ipagbaga, di kitito ang anak ko manong name nga masapul da di eskwela. Anak ko ang pagdaragan nyo. Napintas si trabaho ni daddy yo. Mga opisina ng ato ti sweldo. Iso ang pagdaragan nyo. Okay na okay. Yeah? Kahit nga mami, daddy, kumusta mo ti sunat ti trabaho na? Ang problema ti trabaho ni mami yo, tagpadpada ka mga mo opisina. Baknang tayo ka di daddy? Samad nga ako na nga baknang unay, no dikat adda mabalin na, nasaliwanwan nga panagbiag, at adabugod tayo nga balay. Kompleto tali kamen. Dududwa kay lang agkapsat, si ka John ken Gigi. Ni mami yo, adda matrabaho na, sa gaya sakam ti kotse. Malaksid ka ti duwa kotse, sa gaya sakam kini mami, adda pa'y ban, nga pagluganan tayo, nga kadwa tayo pwede kita'y karuba tayo no mapantega agawting. Nakas takit, okay tibiyag tayo dati niya. Sana kas kini na dumanita, dikiti kas kulaak, nga agtaltalon ka nun lang ti amada. Makilablaba ka nun tinanang da. Kaya't mo sawan, natakas kula makas dyan. Adda. Kabaylan da nga tiagbayad, ti matrikula. Ni dati, libre mo ti pagbasa ka. Check mo kahit ijay. Kahit ko. No sa din no ti, kahit ko, iso. Di mo magsusuro ti pagbaga. Alam mo na, ti kahit ko kumay di private, dati exclusive nga eskwela para kada kayo. Gabungar datada mabalin tayo. Tapno saan kayo makipulapul ka dagiti sa bagay, napintas mo takno amoyo tirikat da, amoyo nga tulungan ida. Dikat nagasgasat kami ng misuda. Uy. Kahit siyempre, dagiti parents da, ikalikagong da, nga mapagbasa da ito. Da kami kinadin ko, sigurado nga makapagbasa kam to iti aking ganang ti college, daddy. Gawin. Ang problema. Tadamat ornong. Baka na kayo tukitag, surrender, baka no ori at pagbasa yo, kat tadiyo kayo tagbasa. Kaya't mo ito tagbasa, Kayat mo ito pagbalinan. Kaya't ko nagbalin ng engineer. Si Kamet Gigi, Kaya't ko nagbalin ng doktora, daddy. Wow, di ka na danton engineer, ken doktora, nga anak mi kini mami yo. Nga damat gaya men ti asawak manong nemi nga dumdungeg. Anak ano di pagbagada? Wani ka din. Inday, aginasarkan damangan tayo. Kaya't sikat matiyaya, sikat mag-prepare ka dagiti kanin di kiduping, okay? May kayan. Okay. Madamdamatan ito nga sumangon ta. Sweetheart. Ituloy ko man pa ito uminom. Uminom ka manin ha? Apay nakaschedule tayo itan. Kang kanahin tamat na nakaschedule. Ikaw pa. Nga oray no, madi ko matariknak at no makita kong tipintas mo, makagargari di kiti matam, di kiti lips mo, tipuon ti barokong mo. Tumangsit nga dagos. Dato'y papaumok ko. Umay ka mag-initag. Saklutang ka man. I love you, Linda. I love you more, Madi. Nakadasalutsudi kita nakta. Salusudan da. Ikumkumpara dati bagida, kadigidi kaskulanda, nga makital-talon ka laing, di kita naganak katakwada. Kaya baga katakwada, nga nag-aasat tayo, na agpadpada kami nga nakapagturpos ikinimami yo, kaya napindos ti trabaho mi agpadpada ko. Talaga kasta, doon kita natin marigrikat nga maliklikan da ita. Nga madamat di kita naganak, nga kalikagom da, nga pagbasaan kan isagad ti panagbasa.
dagiti anak. Huwag gaya man di. Kasi kano tinaudi nga panangsarong ka mo karigiti pamilya sa di probinsya. Diyak malagi pa no kaano. Awan sa pa edit anak ta. Di mo ka di malagip. Dagiti parents mo. Ni mama, ada dyan tiburidak mi. Ni nga rod, papang mo. Diyan ka manamon no sa dunutayan na. No, adakin ni manong ko. Taluga mga kapsat eh. Siya takinteng nga. Awang ka dito komunikasyon nyo. Ni mama, pasaray tumawag. Ni nga rod pawang nyo. Awang mat cellphone na. Hanga mahilig na dyan eh. Abi nga di mo mapanamuin, no? Niyat kasasad na. Biglang man nga nalagip na ita. Awan dito iti panunod ko. Kasi ka, dagiti parents mo. Nasapa kami nga nauli na ito dahil man. Imbaga ta, nasayad dagiti kakabagyan mi. Imbaga ta, duwa kam lang agkapsat. Tinulungan na kami. Ngayon tinulungan ang midla ti bagik. Nagbali na ka working student. Tagsanggasat kami, tanasapa kam nga naulila iti ama kinina. Kasi ka. Si bibig pelayang ni papa, edi umayag dito syudad, tapno umayag ag trabaho, kalpasan nga nagturpusa. Diyan mo na, no, anat na pasamak, tinabati sa dya edi ni mama, ni papa, ken dya buridak, tayo mo namat nga nag-asawa ti inaunan mi, pimanomat nga nang simin na napan nagpamilya. Kahit mo sawin. At na kaya aminin iti atayo? Kawan. Di mo ka di ba naglagip ni mamang mo? Malaglagip ko, isang nga ano tumawag kanyak, tuon saan ka tumawag kamot kang kuwana. Okay matisuna. Iso tagaw-awir ka datay anak dati buridak mi. Di nakaduan ni papang mo? Diyan mat sarsarudsutan. Yung panagkunak. Hanga kayat nga panahon ni papang ti balay mi. Kentiya awat na bangkag. Amumatin di ba isang halakay no naruwa mi ti taltalon. Isla di na kayat ti bumaro. Di na kayat ti siguro kahit kung mga magatas ng kung kang tasalugsutak tumag ni mama. Yung di lang mamaling nga sa anin nga dahil tapay ti topic ta. Ni, dakit manganin. Hindi, umay kami. Umay kayo, sir. Itepe lang ang tawagan kayo. Alis na naman bisin ako. Manong name iti day nga rabi pinagustuhan mitirik nami ti asawa. Kaniyak manong name kit awanin ti sabali a panunutek. No saan nga ti pamilya. Siyak ti asawa kan nagididwa nga anak mi kan nagididwa katulon mi. Ti yaya kan kastamatan ti babonen. Siyempre, hindi nakapagturpusa kon, imayag dito sa syudad, dito ako nga nagtrabaho, dito nga naamok ti asawa, nga ni Curly, dito kami nga nagayanayat, dito kami nga nag-asawa, natangkam ti bukod nga balay, nasan sud biyag mi, natangkam ti duwang anak, gusto nan ti duwat, at dalalaki kin babae ko na. Awanan ti sa bali pa panunutek no sa nga ti pamilya, ken ti trabaho. Kabigadan naman nung name na sapang inawagak ni mama. Ma, musta kayon? Kastoy. Dumating na sumsumro kanyak. Sumsumro? Arthritis, kada maululawa. Kada nagpatugturo kaya. Anak ko na ni Bunso. Di na kayo sa ospital? Ama, nagpatpacheck apak. Nagme-maintenansak. Marigadang ka di nga mga iwan ka nagitiap bukoy tita. Imbagpay Kini Bunso ta adda kayo nga ina nga mga iwan ka nagiti apo ko yo. Da kami kadne susuldo mi ti aya. Nukayat mo kaya tumayak mat dita. Hanan mama. Adamat yaya mi. Malagip ko kay ma. Hindi naggraduarin ni Bunso. Kanadan asawa na. Kat imay kamatin dito syudad. Simurot ka. Simurot
Kaya nangarod papa. Kaya di namat makayat nga panawan ti balay. Anat kanot na wadi nga parang sasarong kariyo. Kita jak mat masangot ti mapan di probinsya. Na mabaling kat jak kabailan nga sisyak tigbiyahe na. Kumusta nga tamatan ni papa? Dahil tumot ngamin. Di namat kaya na panawan na dyan nga lugar. Kaya mumutin, sentimental value, kada kahit nakano iti away, di nakano kahit dito yung syudad. Di kayo mailiw kang kuwana. Napay ti kailiw kang urot kang kuwana. Kahit na kayo, mailiw kayo iti amayo. Kawan pang kuntangan ti katakwada, kang kuwana. Na kayo masangom ti mapan mong sanong kang kuwana. Nakadungang trabaho. Busy ako ito opisina. Basol na, api kami sanga si Murot. Kada kas inaudi, nga anak akit da kayo ti pagyanan na. Da kayo? Uwan, isuna ti pagyanan nyo, kunak kuma. Kasta kat ti kwa, patakaran. No si sino ti burdek, isot makamu nga mga iwan ka naging tinakanak. Hangas jay? Basta ngayon nakaroon nga doon di kita marikrik na kanasakit di nakarkaro kinitatangan ani papang kapot na ti 7 nga taon nga kayo di ba? Wala kumusta nga tamat na nagpaiso ni Puldo? Ngayon kaslawan ang yaman na kanyak manong. Adun samat di kiti kabagyan na sadyay. Basol na kami na. Katak malalata, pampanunutan Tila kami kaya ipalpalagip ni paket ko. Ngayon mangan kami ni kibigat manong nemi. Natakamat-mat manen ti asawak manong nemi ti may panggap. Kada ginaganak kanya. Nakasalita ko ni mama, kaya lang gabot na bumakatan, at doon na kita marikrik na nga sakit. Ngayon jay burudek nga kamsat mi, hanamat baybayan. Ipat pa-check up naman, pag tumtumaran naman. So, ang problema. Ningarot papangyo. Diyan ka mo na. Amo, mandi, nakagasgasat kayo. Tada pa lang di kita naganak ka na kayo. Imparik na kada kayo, ti amin napaot nga dungo ayat, dagiti naganak, kadagiti anak. Ano, trabaho rin papangyo? Nagtalon, nagbangkag, nagtarakan ti dingwan. Kat napagbasa na kay amin nga talo. Ni mamang mo nga hindi. Palay na housewife. Dikat kahit nasa wanit, ni papang mo ti parmi nga nangyarado ti bagina. Tipig sana, tapno mapaadal na kayo. Kutuin, napay kami nga pinanawan nyo. Ni manong ko, sut inauna, sut imo na pimanaw. Si Marunuak met, angim na bati ni Bunso. Idi madayo matin ni Bunso sa jay, hanggang numot kami nga si Murot. Api pinanawan nyo ngamin. Kaya imayak nga rin dito, siyudad tapno dito ay nagtrabaho. Nagsinapol ka nga rin, nagsabat nga tadalan ka nga rin, nasaan na kapimano sa jay. Mani po didi, saan nyo pa nga sinarsarong kanan? Mamaling ka din nga saan yung isuwit pagsalitaan ta, ha? Kasla isupa hindi kahit mong pagapaan ta. Tamagyapa ka ka di. Mami nga hindi na takatapik. Nasa para kayo nga nauli na tinaganak, sakit malaglaki mo, paapay mailiw ka tagbaling nga ma'am. Kahit ko lang ipagasip na, ipasagipsip keng ka, nadakkel ti utang yo, kinitatang yo, wano ni mamang yo, ni papang yo. Hamo ka di makikita edit, ti panagrigrigat na? Bakit saan nyo ba nga tinulungan edi?
tuwaki nga lalaki, di ba? Ngayon inaw na sa babae ginaudi. Tinultunungan nyo ka din ni tatangyo, nga sumalok kayo ititaltalon, iti bangkag. Amuyo ka diti nagtarakan, nagwayway ti kalding, nagiwayway ti baka. Sabi ko may naramid migit ka. Pagribangan nga rin kita naganak ti bang biyag, bang paadal ka rin kita anak da. Uwa nagpaiso, pagribangan da. Ngayon paano no tamit mandi, nga damit pagribangan yung anak, nga agsupapak kadakwada. Diba? Kahit mo ka di nga rod, nga panawan na kanto di kiti duwang anak ta. Kadwadak to, kad mabati kang may mesa. Apay ko mga panawan dak. Apay nga nga pinanawan nyo ti amam. Sa nga siya tinang panaw, dadya inaudi apay nga sandang itugot, nga sambat nga kayat ni papatit sumurot kadakwada. Awan sa balaking basol saan nga ni papa. Siga, apay nga dito tres kang pagdiskuturanda. Kasi alam mo na bagbaga kanyak nga utang ko na yung baga nakam. Saan nga di akas-lakas ta? Mabaling ka di ha, Virgie? Nasantan nga pagsalitaan pa ida? Sige, ngayon lagi pa. May sakamit nga ma. Panunutem. Si kaman tigas dyan nga mapanawan, nga agbati nga agmay-may sa, nga di yung malamapan kumustaan. Manong nami jakman amono anja sumsumro iti asawak tatiradang mapampanunot na. Siguro kaputa, na istorya na nga mailiw iti ama ken ina kaputa na sapad nga nauli na nga demang ng kapsa. Sa nakit ibaga, nag-asat kami, tadi kiti naganak kada kami, na naruna kiti amami isut inangyarado ti amin ni pigsa na nakapagturpos kami. Kalpasan na katkasla sa aming amo nga talyawan. Ha? Tinawagak ni Manong. Manong Dens, hanggang mailiw kini tatang? Ano na? Ni tatang. Ni papang ko na. Ay, ni papang. Apa yun yan niya? Di mo amo yan, ha? Nagsaludsudok ko pa yun, amok ko. Awo mo tiyanda, mama. Tayo di akadwag pa syudad da, dinagasawan ni Bunso, hanggang naman si Murot. Ket, amo na pampay sinarungkaran? Di probinsya? No, kumusta mo ni Papa? Busy ak. No, sikat makapanunot iti deta. Sikat tagkuti. Nakabisbisak. Ado taawat ko ng trabaho. Sa dabasit problema ti pamilya. Tapay. Basta, amo na sikan pa yung amon. Problema pa din data nga lakay. Problema na ba't hindi biyag na. Abi nga saan nga si Murot dito sila. Manong nemi inwagsak ko ang pinanunot data. Naging ka, manong nemi ngay timay sa nga malem timawagak. Sweetheart, medyo maladawak nga gawid. Kasunod ka ladaw mo. Baka nasip gato. Adalabasit papanak. Sige. Aganan ka diba nagmanayahom, di ka ugin inom, no, da pa pa ng mga party. Edi ramuwara ko dito yung pisina, manong nami. Itamampay ko nak. Pare. Sino na ita? Dita nga? Ito nito to. Nakatugaw yan ta pagbasuraan. Nagkalkal ti basura. Kasta? Adumati ka kasta. Nagitay awanan ti mga sikaso kadakwada, tapno agbiag da, kata agalad na, nagdi mabalid na kakanin.
Numanin talyawak manong naming at siyak tikit kitain na. Naranyag mit iti ayan na manong agsipod ta, isot ayan tiya, trash bin, nga damat ta, kuryente, poste ti kuryente, silaw, iti ayan na. Ano pa rin, mantan? Timakder tilakay manong naming. Kit gabo, tani Eric nga kaopisinak, iti asasidag kang kuwana. Isot pinagunyan na. Sir, napay, mabisinak, sir. Gura, kumautak. Ano nga tanong? Yabang kalangin ta mga kakaradya nga karinderya. At as na kakarinderya to, no restaurant agad, hanta ka pastre ken, kapag kasta nga arwatem. Mabit lang pare, papanam, inapakarinda ito nga lakay. Urayin ka karoon, urayin nakabit. Sisapo ya, tilada pa ka rin guram. Paring mandi, urayin naklabit. Uy, sige karoon. Inawagak manin manong nemi, ti asawak. Hello, nagawit ka? No, Jack pa hinapan. So, ka mga minaya? Ni Eric. Adala pa panami. Bale, wala to eh. Saan ka ba nga negosyo? Isupin nga may inayon ta sweldo. Dududwala ortenak ta. Nagagat ka launa eh. Apay nga, digit ilang anak ta at panunutin. Sino ko mga karoon? Apay nga, di mo panunutin di pamilya mo di probinsya. Dahil taka manen. Naging ka manong naming nga imasadag nagsubli ni Eric. Pare, kinadumambot pala data nga lakay. Nga nagpalpalama. Na, isungarot nga na iba. Tatang mo ka no. Ano ta ko na? Tatang mo ka no. Kasi kung magbaling nga tatang ko reta. Papang mo ka no. No di mo kayo ti tatang. Nagis istorya nga wala lang makasangit kabayatan nga nagis istorya. Kaya nga ibagam nga tatang ko. Kaya bagbaga nga may kadwa nga anak na kita sika. Kanagdagan mo. Kanagdagan ko lang Ano nga min ti istorya na? No denggam ti istorya na sika. Makasangit ka. Imagine, inyarado na tipig sana ngagsukay ti taga agtaraken ti dingwat tapno lang mabiyag na ti pamilya na ti asawa na nga awa mo ti sambali nga muna nga ramidan ng tagibalay-laeng ken mga sikaso kadagiti anak na nga talo duwa nga lalaki ken may isa nga babae nga naudi at kanong pa nagigundaway nga malislisayan. Kayat na lang nga may ringpas. Di kayat na. Nga di adda ka nun iti college ti unang anak na. Di jay. No adda masapul na kwarta aglako ka naging tarakad na. Nagagat ka diya. No dadumahon inanana no daduma nakurang ti turog. Kayat na lakano nga maisakad ti panagbasa dagitan na. Iti nagasawan ti nauna. Imadayon. May kanon dito syudad. Nagasawa ti may kadwa. Nga tinagan na kit mandi. Inabang kanumat dito syudad. Kiti istorya na kit. Naggraduaran imay dito syudad. Hanggang nga nagsubsubli. Aging kaanta kanon asawa na. Kasta kanumat di buradak. Nga babae. Hindi pamanawan di babae. Simurot matin ni mamang na. Didan pinanunot ngagmay may isa. Sangga di nga kastat istoryayo? Gabot ay isot istoryana? Tatang mo ka no? Intakid din na. Mabitla ang anak. O makita, kitinawagan na kati anak. Anak, nabaya ka kung dito syudad nga magsapsapul ka na kayo. Kanagyaman lang.
Talakita ka. Kat nagsalsalud-sunak. Hindi ka obisinaam no sino ka. Kitusto ti atap ko gamot di ka pulos. Malasing ka nga dago sa nak. Inururay kayo, tinakabaybayan. Awa man lang ti si Marong karamay sa kana kayo. Awa man lang ti may nang kumusta kanyak no kumusta ak. Gaputasan ka nga mauray. Imaig dito siyudad nga nagkatang-katang tasaan ka mapukawan tinamnama. Diyak kayat nga kunada nga agbalin nga tiba naguray ko kinagbalin nga batibat nga tagtagain na plahaeng kat santo mapasama. Gaputasan ka nga imo nauray. Siya kung tinang sapul ka na kayo. Anak, basta ka din nalipatan daag. Anak ka din nga malaglagip. Nga nangyarado ti amin na pigsak maipayang kailangang tinaran niya kamasakbayan. Pare, timuden ni tatang mo. Tatang mo ka no. Manong Nemi, agar arubos di kitiluwak nga nangarakop kini Papa. Papa. Tsaka mo no, apayaan niya ti. Hanggat na pampanunot mi. Aming asangan si Murot. Kada mama. Oray sana kumamit ka si Murot. Numalagit dakpaigit imandak kumamit si Narsarong kara. Awanin di balay. Balay, ngayon patakder ko. Nga nagnaedan tayo. Nag-aayaman tayo. Nagraragsakan tayo. Gapot na dre di bagyo. Kanapig sakit na bagyo ti balay tayo. Katang-katangak nga amayo. Didak man na malagip nga umay sarong karan. Nga kumustaan. Handa ka din ang kurkurangak ka na kayo. Tapno di kastagat talikodan naglantan nga mamimpinsan. Manong Nemi na irot manin ti panangarakop ko kayong kuhana kit inyawid ko ni Papa. Ni tatang mo? Ni papang mo? Huwan. Gata. Ika makidi. Pangasim. Dalo sa makidi. Muna siya kon. Kababay lalaki suna. Siya kon di mang digos kang kuhana orek at nanganin. Kalpasan na karirong buhatak binaduwak Manong Nemi kaniyam amok dagitiya anak ko keng kuana. Kahit mo sa daddy ni Lolo karan pa mayat mat na sangpat mo nito tapno dalulo mi di kami Gigi naragsaktan na dalulo ta. Yung pagkakmumatan Manong Nemi kada mamakin ni Bonso kastabatan ni Manong ko. Kada wararabrabi Manong Nemi imayd kat inararakop dari tatang nga nagpakpakawan kami kankuan. Hindi agdama Manong Nemi ni tatang ni papang tikadantan nami kanda ni mama nagtalinaed iti anti bunsomi. Tamasapol naman nga aywanan di kita puko na kada kami. Duma Manong Nemi ayabak di kini kakabsat ko grang pamilyada dito kami nga get together balay uno saan ket idi balay da manong di balay da ading ket gabuti kastoy Manong Nemi nga panang tratarmi ken ni papang nahagasan ti nyaman ang sakit na ket nasanun at palayta isuda ken ni mamang Manong Nemi nga amiris ko dakkel gam nga bidtot nga basta latan telikodan mi ni papang masaugayam idi nga awan utang mi nga na impaganakem. Ang runa, kaya no ipalagip idi, tasawak nga, amangan no kastan dumit taramidan digit anak ko kanyak. Nadyak to kaya tumapasamak. Dito nga rin, ipagkasarita Manong, kadagyaman nagkaanos mo, nga nangurnos, kalpasan nak-insend kang kat iti Italiana. Thank you very much, iti laying mo nga nang ibasagit sapay ko nga, nadamat na ibatik nga dal, liwliwakin pagsarbingan tibiyag, kadigitipadag ka nagbuya ka nagdingig, more power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Mandi.
Thank you man di. Thank you at kada kita nagbuya ken nagdengeg. Thank you kada kayo amin nga sangapada. Amo yung kadi kada diyang istorya kit mainaig unay iti daytoy nga kanta kabarbaro nga kanta tributubiyang original nga Ilocano version ay Ilocano song. Impatakdaran kayo iti pagtaingan. Nagor kayo? Umayag programa ni yung ngam kantaak to man deta. Mga ilo ka mga doble ko mga mangkata man ngam. Siyempre, more practice pa. Yan, okay. Thank you kada kayo nga nagbuya. Salamat for watching.